Kalitrawon ko bago dito sa may nagtaburger. Pero pagkabot ako na amay nag-away, abay nakuukti na naway nagsagitay naman. Wala ko kasabot sa ako agibate kada kanunor kakanulon. Kipili na lang na kung nga mamarites para na ay pang reels. Storya pa sa babae nga ayaw pag minalita. Kahit 2 times na di ka ibantayan. Kahibalo kasi ko sa Ram Square, maungadili na kumo-order. Ayaw ko hadlo ka, kikisan pa ato ta sa police station. Karon dahil dili di kasi bogan, yeah. Dapat in the first place namuha na ka willing to wait. Kamang kay wala pa matakang imuhang order. I'm willing to wait, I'm willing to wait, I'm willing to wait, I'm willing to wait. Maka-wait man gani ko ma 1 year. Nakugibiyaan ka na pa nga willing to wait lang. Pagkahuman sa ilahang karambola, kalitamin ang atawa kay katungtanan. Pasundaya gra sila tuhan at pinasay luay. Kay hadlok ato sa police station, mahadlok na ma-interview sa stasyon. Ukaroon sila duha nag-reunion. Pagkahuman sa ilahang karambola, kalitumin ang atawa kay katong tanan. Pasundaya gra sila tuhan at pinasay luay. Kay hadlok ka to sa police station, mahadlok ka ma-interview sa stasyon. Ukaroon sila duha nag-reunion, yeah. Dapat in the first place namuha na ka willing to wait. Kamang kay wala pa matakang imuhang order. I'm willing to wait, I'm willing to wait, I'm willing to wait, I'm willing to wait. Maka-wait man gani kung ma 1 year. Nakugibiyaan ka na pa nga willing to wait lang. Pagkahuman sa ilahang karambola, galit lamin ang atawa kay katong tanan. Pasundaya gra sila tuhan at pinasay luay. Kay hadlok ato sa police station, mahadlok na ma-interview sa stasyon. Ukaroon sila duha nag-reunion. Pagkahuman sa ilahang karambola, kalitamin ang atawa kay katong tanan. Pasundaya gra sila tuhan at pinasay luay. Kay hadlok ka to sa police station, mahadlok ka ma-interview sa stasyon. Ukaroon sila duha nag-reunion, yeah.